as long as you can make yourself happy, as long as na walang ibang naaapektuhan, basta nagmamahalan tayo. Alam niyo yung mga linyang ganon? Di ba? Basta walang nasasaktan na iba, basta tayo yun. Babae ka o lalaki ka, so what? Yan yung meaning noon. Oh. Diyan galing yung principle na yun, just do it. So walang rules na heavenly, kingdom of God rules. Okay. Pero, kaya doon nahihirapan yung mga Kristiyano minsan because konti ang nagtuturo ng kingdom principles. Mga Kristiyano na translated, na ilipat from the world system into the kingdom of God, pero they don't know how to play the roles. Hindi na alam paano umandar doon sa prinsipyo ng kaharian. Paborito kong gawing example talaga sa area ng giving. Kasi ang area ng giving, napakadali. Di ba? Sa old system, di ba? Sa worldly system, pag nagbigay ka, nababawasan ka. Tama ba? Tama? Kaya ayaw mong magbigay, lalo na sa gawain ng Diyos, mahirap magbigay kasi akala mo mababawasan ka. Tama? Pero pag binasa mo ang Biblia, iba yung nakasulat. Yung kingdom principle, ano yun? Give, and it shall be given back unto you. Maliban lang kung hindi ka naniniwala sa nagsalita. Sabi niya, pag ikaw ay nagbigay, babalik sa iyo siksik, liglig, at umaapaw. Amen. So, sa kingdom of God principle, walang nagbibigay na nalulugi. Especially if you believe in faith. Amen ba? May mga iba nga, hindi naniniwala pero nagbibigay, bumabalik pa rin. In terms of boto, di ba? Oh, gano'n yan. Kasi may principle eh. Eh how much more kung you obey God's principle? Di ba? Amen? Okay. So, imagine natin yan. Kailangan ma-imagine talaga natin. I am born again. I am born into the kingdom of God, but hindi ko alam ang galawan. Okay. Dito sa earth, okay, dito sa world system, ang definition ng mayaman is accumulation of wealth. Tama? Yun ang definition. Kung marami kang pag-aari, material things, mayaman. Tama ba? We define riches in terms of accumulation of wealth. Pero, pag binasa mo ang teaching ng Panginoon Kristo, hindi accumulation ng material things ang batayan ng kayamanan. Hindi ko sinasabi na maging mahirap tayo para mayaman tayo. Wrong din na concept yun. Okay. Yung earthly riches o accumulation of wealth on earth ay add-on lang ng Diyos yun. Alam mo yung add-on? Secondary. Bonus. Secondary. May mga taong dinefine sa Biblia na mayaman sa physical pero poor sa spirit. Hikahusya. Spiritually poor or bankrupt ang tawag. So possible ang tao, sobra ang kanyang material accumulation, pero spiritually bankrupt siya. At ang batayan, okay? Bakit kaya? Kasi wala sa kanya ang buhay na walang hanggan. What shall it profit a man if he gains the whole world and yet lose his own soul? Meaning, ang pinaka-importanting commodity, if you will, bagay dito sa mundo ay hindi material things. Yung pinaka-valuable na bagay o commodity sa lupa ay hindi yung mga nakikita, kung hindi yung kaluluwa ng tao. Sabi niya, ano ang ganansya? That is a rhetorical question sa mga English teacher. Alam niyo, rhetorical question? It is a question that need no answer kasi alam mo na ang answer. What shall it profit a man if he gains the whole world and yet lose his own soul? Ano ang automatic answer?
none. Kung nag-iisip ka, wala. Wala siyang ganansya. Meaning, yung kaluluwa ko, ang pinakamahal na bagay. So, mag-i-invest ako sa kaluluwa ko. Nakuha niyo? Now, naintindihan niyo yung ibig sabihin ng investment? Sa babae, naintindihan yan. May nagsabi na sa Korea, mahirap mag-asawa ng Koreana. Bakit? Ang pinaka-importante sa kanila, yung make-up. Ano tawag yun? Skincare, make-up, yung look. Karamihan daw ay bago pumunta ng church, dadaan muna sa parlor at saka sa bago pumasok sa church. So, mahal ang ginagastos ng babaeng Koreana. Buti na lang Pilipina ng pangasawa ko. Doon, grabe. Ginagastusan. Sino ang hindi makalabas, makapunta sa palengke pag walang... Malapit ka na maging Koreana dyan. Kung bakit, So, kultura ng mundo. Yun yung hinuhubog sa atin ng mundo. Okay. So, ano mangyayari ngayon? What shall it profit a man he gains the whole world and yet lose his own soul? Pero hindi makabili ng Bible. Hindi makabili ng manual. Bible study, devotional. Di ba? Naalala ko, nung kami nasa college, basta mag-aaral ka, kahit walang tuition, basta walang mag-promissory note, basta makabili ka ng libro. Very precious yung libro. Di ba? Kaya yung mga may libro dyan, nag-aral sa college, maghanap kayo ng susunod na masipag mag-aral. Ipahiram nyo yung libro ninyo. Mahal kaya yan. Tama? So, meaning, in our daily life, alam nating i-value yung mga bagay sa earthly. Pero kung konti ang nakakasilip na yung future ko, yung personal ko, yung spiritual life ko, mag-i-invest ako. At yung investment, hindi lamang pera ang pinag-uusapan. Time, kasama dyan. Kahit may pera ka, wala kang time. Di ba? Di bali, pastor, makinig na lang ako sa online o makinig na lang ako sa tape. Kasi no, ang uso tape, di ba? Tinitape yung message, binibili yun, di ba? Okay. Well, pwede rin yun, at least. Pero, iba pa rin yung nagigi-fellowship talaga. So, world system versus the kingdom principles. So, ang ginagawa natin ngayon ay, because we are now born again, we are now a new creation in Christ Jesus, dapat pumasok tayo sa pag-aaral ng kingdom principles. Or else, magkakaroon ng conflict na walang tigil. Alam mo yung conflict na walang tigil? Bakit ganun? Kristiyano na ako, confuse ako. Yan. Bakit Kristiyano na ako? Hindi ko maintindihan ang buhay ko. Ganyan. Maraming confused na Kristiyano. Totoo lang. Tumanggap na sa Lord, pero maraming confused kasi they want to use the rules ng mundo sa kingdom of God. Hindi pwede. Yun dyan nagaling yung word na we need to unlearn your ways sa world upang you need to learn the ways of God. Maging si Moses na lumaki sa Egypt, bago siya ginamit ng Diyos maging deliverer of Israel, ilang years siya sa Midian Desert? 40 years. Midian Desert. Nag-unlearn siya doon. Doon niya na-meet sa Mount of Horeb, ang Panginoon. Ang mighty na prince of Egypt, Moses, supposed to be the next Pharaoh. Kung hindi lang na-discover na siya pala ay Israelite, ay kailangan mag-unlearn ng knowledge ng Egypt. At matutunan na ang Diyos na buhay ay higit pa kay Paraon.
lang tagapagligtas, hindi niya kailangan ng mighty army. Ang kailangan lang niya ay isang baston. What is in your hand? Amen. Ano pa yon? What is in your hand? What shall I say? Di ba? Anong sasabihin ko? Oh, sabi niya, let my people go. Sa baba na lang. Table sana. Let my people go. Sabihin mo, isinugo ka ni Yahweh, and I am sent me. Let my people go. So, hindi kailangan ng mighty army. Di ba? Sa ngayon, paglabanan, malaking nasyon. Grabe yan. Anong malaking nasyon? Ang tawag ngayon ay asymmetric warfare. Ano yun? Hindi kinakailangan malaking nasyon. Kahit maliit na nasyon, kung kompleto ka sa electronic or modern warfare, matatalo yung malaki. Strategy, lalo na pag may Diyos na buhay. Amen? Sa mga alam ang ibig kong sabihin, Iran-Israel war, naintindihan nyo ang sinasabi ko. That is an asymmetric warfare. Kaya wag kayong matakot na, ang China, napakalaki. Matatalo tayo. Hindi naman pag may Panginoong Diyos tayo, ang Pilipinas talaga. Amen. Hindi yan nakukuha sa doon. So, balik na tayo doon sa kwan. Mahabang introduction yun, pero importante yun, ha? Kala nyo, nandun na tayo. Silipin natin ang buhay ni David. Sino sa inyo ang nagtataka na si David maliit lang, hindi part siya ng sundalo ni King Saul? Naghatid lang siya ng pagkain. Tapos nakita niya mayroong Goliath. Di ba? At na-challenge siya, sabi niya, lalabanan ko yan. Tatalunin ko yan. So you know the story. Minsan, mayabang ang dating niya. Pag binasa mo, nung hinarap niya, na-insulto nga si Goliath. Parang si Iran yan, na-insulto si Iran ngayon, di ba? So, why? Kasi napakalaki. Tapos, maliit lang ito. Hindi mo ako tatalunin. Halika rito, tirisin kita. Hindi, sarili ko lang yan. Sabi niya, ikaw, papakain kita sa uwak. Ganun, di ba? Siyempre, pag gira, una, bago mag-gira, puro salita muna, di ba? Kaya, bantayan nyo yung mga puro salita-salita, baka mamaya. May batunaan. So, sa 1 Samuel 17:34-37, and David said unto Saul, ano ang preparation ni David? Yun yung ating one. Thy servant, and David said unto Saul, thy servant keep his father's sheep. Kasi tinanong, anong qualification mo? Na hindi ka member ng army of Saul, yung aking army, elite na yon, noong unang panahon. Tapos, nandito ka tagahatid ng pagkain lang, yung mga kapatid ni David, yung sundalo. Nandito ka, tapos, ikaw makikipaglaban dyan. Siyempre naman, lahat na hands up. Lahat na takot, nanginginig. Ito lang si David, ang sa salita ng mga lalaki, may bayag. Amen? Sabi, sino itong, bakit? Ininsulto din niya si Goliath. Sino itong hindi tuli? Kasi yung mga Palestinian, hindi tuli. Noon. Sino itong hindi tuli? Alam mo yung ibig sabihin yun? Hindi dahil sa hindi natuli talaga, walang doktor, walang nagtuli. Ang circumcision that time is a symbol of covenant between the Israelite and God. So sabi niya, sa madaling salita, sino itong taong walang covenant sa Diyos ang mag-insulto sa mga tao ng Diyos? Yun yung meaning noon. Tayo may covenant tayo, nanginginig. Hindi naman niya minamaliit. Okay. Kasi ang mga ito, mga battle ready, yung mga sundalo ng King Saul, di ba? Pero,
Nung nakita nila si Goliath, tumitingin sila sa panlabas. Baka hindi sila nag-devotion. Kasi pag nagdi-devotion ka, ang mata mo nakafocus sa Diyos. Sino niniwala na kahit Kristiyano ka na, minsan nangangatog ka pag may malaking challenge sa buhay? Kulang sa devotion yun. Bili tayo ng devotional book at gumawa ng journal. Everyday. Yung sa isip lang, mahina yon. Pag sinulat mo, pwede mong balikan. Tama ba? At magsisigasig kayo pag may nag-check. Nakikita ko yung nag-check eh. Uy, sabi ko, sana all. Sana all of the life group. So, ano ang qualification ni David? At sabi ni David, ang servant mo, ako ang shepherd ng kanyang mga father's sheep. And there came a lion. Ito na. And a bear. And took a lamb out of the flock. Nagnakaw ng tupa. And I went out after him. Hinabol ko. And smote him and delivered it out of his mouth. Kinuha niya, hindi pa patay yung tupa. Kinuha lang niya siguro. Nung kakainin na, alright, kinuha ni David yung tupa. So number one na nasa puso ni David is actually the protection of the flock. Amen. Kaya makikita mo ang isang pastor o pastol o isang shepherd or hari, dapat tinitrain na alagaan ang tupa. At by means, kahit buhay pa niya ang itataya niya, hahabulin niya. Hindi yung, uy, may lion, kinuha. Uy, may bear, kinuha yung isang tupa. Ayaw mo na lang. Okay lang yan. Hindi nagtatights yan eh. Hindi ganon. Hilaw o hindi, pag ibinigay ng Diyos yan dito, ipaglalaban natin. Shepherd's heart. Imagine, iisa yun na kinuha. Marami pa namang tupa, di ba? Yung isa lang na tinakbo ng lion at saka, or bear. Di ba pwede namang, sige na. Amen? May nasisilip ba kayong lion at bear na gustong manguha ng tupa? Di ba? Pastor, hahabulin mo ba? Pagtingin ko teka, kusang sumama naman yung tupa. Kung kusang sumama, wala ka na magawa dyan. Na-deceive yun. Pero pag inagaw talaga at kakainin at sisilain, hindi tayo papayag. Amen. Parang nakakasabay na kayo sa aking mga matatalinhagang pananalita. Amen. And I went out after him. Ito yung credential. I went out after him and smote him and delivered it out of his mouth. And when he arose against me, I caught him by the beard. Kinuha niya. And smote him and slew him. Thy servant slew both the lion and the bear. Sa kamay niya. Di ba? Sinabunutan niya, hindi sa buhok. Sa beard. Okay. So, and thy servant slew both the lion and the bear. And this uncircumcised Philistine, walang covenant sa Diyos ito, shall be as one of them. Matutulad siya sa mga magnanakaw na yan. Okay. Seeing he hath defied the armies of the living God. David said, moreover, the Lord that delivered me out. In-acknowledge niya, ang Panginoon yun, hindi sa lakas ko. Nagkaroon si David ng supernatural courage, supernatural strength, kasi nire-recognize ng Diyos ang kanyang heart. Yung love niya for the flock. Yung love niya to protect the sheep. Nire-recognize ng Diyos yun. Kaya nagkaroon siya ng supernatural power. Bata. Teenager lang yun. Sino sa inyo dito gusto mag-experiment? Di ba? Teenager lang yan.
David said moreover, sabi niya, and out of the paw of the bear, he will deliver me out of the hand of this Philistine. So ang Lord ang makikipaglaban para sa akin. Amen. Praise God. So dito, maraming panahon, there are times in our life na yung mga buhay natin, okay, ordinary, hindi nakikita ng tao, sometimes mahirap na mga experiences sa buhay, minsan ikaw ay dumanas in the past ng mga experiences in your families as child, maybe abused child ka dati, maybe ikaw yung yung sa tingin mo, wala kang confidence sa iyong sarili, o sa tingin mo ay hindi ka importante sa lahat ng iyong pamilya, magkakapatid, you are useless or nothing. Okay, but nag-survive ka. Anong ibig sabihin yan? O ikaw yung isang masunuring bata doon sa tahanan. Meek, simple. Akala mo wala kang mararating. Pag sina-challenge ka, sometimes, pagdating ng araw, someday, you'll be a doctor. Ay, hindi. Okay na ako. Tama na ang albularyo. Ay, hindi, pero. Tama na ang, ganito, ganyan. Sometimes, we don't have the vision to see the future. At akala natin, biktima tayo ng ating mga kahirapan, kakulangan sa buhay. But you know what? Kung ikaw ay nandito ngayon, Kristiyano, kung ikaw ay nakikinig, saan ka man naroon, if you are a child of God, may plano ang Diyos sa buhay mo. God, in one way or another, is preparing you. Inihahanda ka niya. Amen. Dahil naniniwala tayo na bawat anak ng Diyos, bawat isang sa atin, may plano ang Diyos sa ating buhay. Hindi lang sa pangsarili, kasi maraming Kristiyano ngayon, ang kanilang pangarap lang ay, born again ako. Sana, pagdating ng araw, makapag-retire ako ng maayos. Yung bang tipong pag 60 ka na, or 70, or 80, nandun ka sa garden, nakaupo, pakape-kape, tawag-tawag, nood ng Facebook, ng video, tapos okay na lang. Masyadong mababaw na pangarap yan. Ba't nabuhay ka pa? Sorry. Yung tipong, hindi mo nakikita yung plano ng Diyos. Hindi ganon. Na masarap ang ganong buhay. Gusto ko, imagine, wala kang iisipin. Diba? Coffee, please. Nagsaserve. Di ba? Pizza. Delivery. Lahat. Itatype mo lang. Diba? Pati sasakyan nga ngayon eh. Kahit saan ka. Sana dumating na sa Pangasinan, di ba? Itatype mo lang. May darating na sasakyan. Uber, di ba? Matik na. Uber. Tapos, ano pa? Ay, magandang bahay. Magandang bahay. Sasakyan. May sasakyan. O ano pa? Sige, nakuha mo na lahat yan. Ano susunod? Forest Lake. Kasi wala na talaga eh. Ano ka? Pwede ka bang mag-order kay Elon Musk ng rocket ship para pumunta ng buwan? Wala naman mga ganun ngayon. So ano pang pinakamataas na pangarap? Mag-enjoy ng ano? Anong i-enjoyin mo? May tinatawag na satisfying want. Alam mo yung satisfying want? Sa economics yan. Yung pag mayroong cake na gustong-gusto mong kainin, binili mo. Tama? At kumain ka sa unang bite, pangalawa, pangalo, pang-sampo, para kang gutom na gutom. Sino ang katulad ko? Yung parang maubusan ka, di ba? Pero pagdating ng hindi mo pa ubos, ang dami pa, darating ang point na, tama na. You reach your satisfying want. Meaning, kahit subuang ka pa, hindi mo nakakainin yun. Masusuka ka na ang susunod doon. Yun yung tao, may hangganan yan. Pero sa mga may espiritu ng gluttony, talaga walang hangganan, di ba? Yung iba dyan, yung iba, may narinig ako, pupunta sa CR, kakalkalin para isuka, tapos kakain ulit. Gluttony yun. Totoo yun, may mga ganyan. You just want to eat and eat and eat. Kaya doon, yung tinatawag na, ano ba yan? Pick your,
anong principle yun? Epicurean principle. Ano yun? Yung eat and drink. For tomorrow we shall die. Yung kanyan. Sa Filipino version, eat and drink, for in heaven there is no beer. Filipino version ata yun eh. Okay, so, yung tipong walang kwenta ang buhay dito, gawin mo na ang lahat. Epicurean principle yan. They don't understand the spirit world. They don't understand their creator, the creation. Alright? But, pag Kristiyano ka, importante na i-discover mo yan. Amen. Praise God. So, ano ang preparation ni David? Nagsimula sa, hindi naman siya kilala. Ang unang nakilala, yung mga kapatid niyang matitipuno, makikisig. Tama? Titibay, di ba? Matatangkad, panggera. Why? Kasi ang tao, tumitingin sa panlabas. Tama ba? Ngunit ang Diyos ay tumitingin sa panloob. Sinong nakabasa na nung naghanap si Samuel ng anak ni Jesse? Di ba? Na i-anoint na future hari ng Israel. Iniharap agad ni Jesse ang mga anak niyang matitipuno, magkikisig, magagaling. Sabi niya, wala dito. Mayroon ka pa bang anak na isa? Sabi niya, ay, meron pa doon, nagpapakain ng baboy. Ay, hindi, napapakain ng tupa. Di ba? Minsan yung mga kinakawawa, meron parang gagawin ang Diyos. So, pag ang Diyos ang kasama mo, hindi ka kawawa. So, ipinasundo si David, nasa 1 Samuel 16 yan, di ba? Pinasundo si David. So, hindi tayo din, dapat meron tayong mata ng Diyos. The way we see things should be how God sees things in life. Magkakaroon ka nun pag nagbabasa ka ng Bible. Pag alam mo ang God's principle or kingdom principle. So, bata pa si David, inihanda na ng Diyos. Anong ibig sabihin yan? Pastor, ano yung G7 na yan? Paano kung maglilid yan? Magsalita ko pautal-utal. Grade 1 lang ang inabot ko. No read, no write pa ako. Di ba? Sometimes, gusto tayong gamitin ng Diyos, ang dami nating alibay. Pero alam niyo ba kung ang Diyos ang kumikilos, kahit ano pa yung pinanggalingan mo, na background. Amen? Ang bawat isa sa atin, ba't ka nandito, Kristiyano ka, mayroon kang divine assignment. Dapat ma-recognize natin yon. May plano ang Diyos sa buhay ko. Now, ibig ba sabihin, may plano ang Diyos, mangyayari automatic? No. Hindi automatic. Kailangan kang sumabay doon. Anong sumabay? Kailangan kang maging tapat sa present task mo. For example, yung life group leader, inatasan ka niya. Di ba? Tagaluto, kasi masarap ka magluto. Amen. Bakit kaya si David ang shepherd boy? Bakit? Kasi nakita ng father na may heart siya sa sheep. Handa niyang ibigay ang buhay niya. I mean, hindi naman niya ibinigay. Ipinaglaban ang buhay niya para makapag-rescue siya. Tama? I-risk. Handa niyang mag-risk ng buhay niya. So, bata pa yan, meron na siyang shepherd's heart. Inihahanda siya ng Diyos to take care of the nation of Israel. Ang tapat sa maliit, bibigyan ng Diyos ng mas malaki. Ang tapat doon sa sheep, marami sa inyo, tapat lang sa pusa, sa aso, ibibilhan ng pagkain, yung pusa, aso, si Mr. wala. Ay, biro lang yun. May mga gano'n, di ba? Willing to spend money for our pets, di ba? Pero huwag nyo naman kaligtaan yung asawa nyo. Meron akong kilalang gano'n kasi, pag pumunta ng punsyaan, iniisip niya yung pagkain ng kanyang mga aso at pusa. Totoo lang. Okay naman yun. Malinis ang mesa pagkatapos ng kainan. Nabawasan ang trabaho ng waiter. Ano yan?
Pagkain ng pusa ko, aso ko, hallelujah. Pero yung pagkain ng asawa niya, wala. Diba? So, wag ganon, wag naman. Naisip mo ang aso pusa, yung asawa hindi. Okay. So, kailan ka inihanda ng Lord? Noong pa man, inihanda ka na ng Panginoon. Inihahanda ka niya. Amen. Maging tapat ka lang. Maging tapat ka sa assignment mo. Kung naka-assign ka, tagawalis, sige lang. Kung naka-assign ka, taga-ayos ng upuan, sige lang. Oh. Now, kaya kong sabihin ito kasi hindi ako naging automatic pastor. Kahit engineering student ako noon, pagdating ko sa church, I see to it na ako yung isang pinakamagaling na janitor ng church. Totoo yun. Nung ako'y na-assign sa CR, I see to it na lahat ng uupo dyan parang nakaupo sa trono. Nakangiti. Di ba? Na nahihiyang iwanan na marumi. Kasi malinis. Yung CR. Amen. Kasi, tapos, si Kwan. Di ba? Alam nila kung sino ang Pagdating ng mga tao sa church na pinaglingkuran ko noon, ang ganda na ng arrangement. Ako yung nauunang dumarating. Tayo ayusin ko lahat. Hindi ko sinabing, anak ito ng engineering student ito, anak ito ng may kunting kaya. Yung father ko, sa ibang araw may kaya, sa ibang araw walang kaya. Gano'n yun. Okay. Kasi pag may kontrata, malaking pera niya. Pag ubos na, wala na. Maungutang na naman. Anyway, nairaos naman kami. So feeling ko, mayaman ako, pero mayaman sa aral na lang. Kasi wala talagang mamanahin. So, inihahanda ng Diyos. Lahat ng kahirapan. Nakwento ka na ba dito yon? Yung pagdating mo sa high school, may crush ka na? Diba? Ay, maraming may crush ngayon, di ba? Ako, secret lang. Pero wala akong pamasahe pumasok sa school. Yan ang problema ko. Sumasabit-sabit ako sa jeep. Kung hindi ako masingil, di ayos lang. Kasi siyempre naawa naman yung konduktor, sumabit ka na nga. Hanggang Mangaldan from Santa Barbara. Doon sa crossing. Tapos sisingilin ka pa, hirap na, nagpapawis ka pa doon. Sasabit. Naalala nyo yung jeep noon, nung nakasabit, yung parang bulaklak? Isa ako doon sa mga nakasabit-sabit para makapasok sa eskwelahan. Pero dumating talaga na walang pamasahe. Sabi ng daddy ko, ibenta mo yung mga butilya dyan, ipunin mo. At ibenta mo sa scrap. So hindi ako pumasok. Lahat ng butilya, inipon ko. Lahat ng scrap, inipon ko. Pero hindi ko alam, tinitrain ako ng father ko doon. May pera yon. Siguro, ngayon ko lang alam na may pera yon. Pero noon, talagang ipinakita niya yung training of poverty. Training for poverty. Grabe, hindi ako dala ko bayong, punong-puno ng scrap. So, pupunta ko sa Mangaldan, mahal ang bintahan doon. So, dinala ko, 2 bayong. Pagsakay ko sa jeep, nandoon yung crush ko. Hindi ako makatingin. Ba't hindi ka pumasok, Rolando? Hindi ko masabi, walang pamasahe. Magbibita ako ng butilya. Yung namumula ako. Anyway, kaya yung mga bagay na yun, hindi mo makakalimutan yun. Diba? Amen? Siyempre, sa ibang araw, nakikita niya ako sa Kristan, puting-puti ang damit. Di ba? Nagpapakain, God bless you, the Lord be with you. Tagasalo ako ni Father. Tapos yung class ko, magkukumunyon. Tapos nakita niya ako, may dalang butilya, di ba? Gumuho ang kastilyong buhangin. Grabe ang training noon, unang panahon. Lahat ng training na yon, sige lang, hindi ako nag-complain sa buhay. Alam ko, lalo na nung, grabe. So, relating to you, iba-iba ang experiences natin.
May kilala akong isang pastor, hindi ko babanggitin ang pangalan niya. Pag mag-preach ngayon, isinusumpa niya yung kahirapan noong unang panahon. Lalo na nung nag-training siya doon sa Santa Barbara. Doon, ang tuyo, sinusukat. Dati. Yung mga Bible school student doon, na nahilaw yung iba, muwi na, talaga naghirap. Ngayon, pag narinig ko mag-preach ang mga yan, ngayon, sinusumpa nila yung kahirapan during the training period. They cannot recognize na yung time na yon ay training period. At yung mga taong ganong klase, hindi nila ma-attain yung rangko. Dahil walang naging general na hindi tumaan sa training period. Na grabe. Maliwanag? Do not despise humble beginning. Tandaan po natin yan. So, walang aksidente sa buhay ng Kristiyano. Ano man ang pinagdaanan ninyo, pinagdaanan natin, all things work together for good. Pag magbalik tanaw ka, ngayon, sabi mo, ay, kaya pala nangyari mga yun. Kaya pala hindi ako nagpapakamatay. Di ba maraming tao ngayon, konting frustration lang, gusto nang magpakamatay? Pero yan. Why? Wala silang training ng poverty. Wala silang training ng buhay. Kaya pag may dumating ang pagsubok, gusto nang mag-disappear sa mundong ito. Yan ang reason ng mga taong mahina ang kanilang personality. And they need the Word of God. Pero yung mga, sino dito ang pinalo-palo ng magulang nung bata pa? Sino ang, idiretsa na natin, sino ang mga na-child abuse dito nung bata pa? Kasi sa panahon natin, ang definition ng disiplina nung unang panahon, child abuse. Tama ba? Oo, nung unang panahon, mga bunga tayo ng child abuse according to the definition of today's government. Tama? Oo. Pero alam niyo ba na, child labor, totoo yun. Bata ka pa, pinagtatrabaho ka na para kumita ng pera. Tama? Yung iba, hindi makarelate sa akin kasi mayayaman kayo eh. Hindi, alam ko naman ang pinanggalingan natin. Kayo ba nagda-drive ng inyong sasakyan ngayon? Hallelujah. Diba? At may nakita kayo dyan na nagkaganon ng tricycle na yung, lalo na sa Mangaldan, di ba? Ano yun? Gusto niyong banggain dahil ikaw ay nakasasakyan na maganda or naawa ka kasi dumadaan siya, may pinagdadaanan siya. Dapat ganon yung compassion natin. Di ba? Maintindihan mo, Lord, salamat at inalis mo ako sa ganyan. Gusto ko rin makatulong sa iba. Gusto kong maging magpagpapala. Amen! So, God is preparing us for a higher purpose. Huwag niyong kalimutan yan. Praise God. Kung meron tayong grabing labanan noon sapagkat mas mataas yung ibibigay ng Diyos na assignment natin. Sino naniniwala sa ganon? Amen. So, hindi ko tatapusin to. Medyo mahaba-haba ito, ano? Pero pag bulay-bulayan natin, alright, ang Romans chapter 5 verse 3 to 5, tingnan niyo ang sinabi ni Apostle Paul, and not only so, but we glory in tribulation also. May mga teachers ngayon, pag walang pagsubok, hallelujah, praise the Lord. Pag may pagsubok, malungkot. Walang glory ang tingin nila. Walang makukuhang aral. Ayaw nila ng pagsubok. Ayaw nila ng tribulation. Ayaw nila ng persecution. Ayaw ko yung buhay na ganito. Gusto ko yung masaya palagi. Gusto ko happy ka. Di ba yun si Enrile? Yeah. Why? Psychology ng tao yun. Gusto ng mga tao puro happiness, happy life. Sa tingin nyo ba, mga kalalakihan, happy palagi ang asawa nyo? Mapiperfect nyo ba yan? Happy wife? Hindi. Hindi masasatisfy ang mga kababaihan kahit mabait na tayo. Amen. Parang ayaw nyo, bibig, pamaya. Totoo yun. Alright? Dapat,
Makinig ka sa sinumpaan mo doon sa kasal. Ano sinabi mo doon? For better and for worse. In sickness or in health. Oh, hallelujah. Sabihin niyo ulit sa asawa niyo pag uwi niyo sa bahay, ha? Mayroong nagsuggest na, Pastor, palitan na raw yun. Tanggalin daw yung in sickness. In health or in health. For better and for best. Wala na yung worst daw. Nandito ka sa mundo, may worst na darating. Hindi tayo galit sa worst. Hindi tayo galit sa mga negative things of this world. Pero kaya nating tumawid. Yun yung power doon. Kaya sabi, and not only so, but we glory in tribulation also, knowing that tribulation works patience. May nadidevelop sa'yo na hindi nadidevelop kung puro pasarap. Amen ba? And patience experience, and experience hope, and hope make not ashamed, because the love of God is shed abroad in our hearts by the Holy Ghost. So yan ay part ng character building. Kung ikaw nababash, kung ikaw ay part yan ng character building. Ang goal natin ay mahalin tulad sa Panginoong Hesukristo. Hindi mo pwedeng palagpasan ang Panginoon. Na-persecute siya, ikaw hindi mapipersecute, ang galing mo naman. Di ba? Siya sumunod sa Father, kinamuhian ng mga Pariseo, ikaw, kaibigan ng mga Pariseo, questionable. Di ba? Amen? Paano ka makakapangaral tungkol sa righteousness kung men-pleaser tayo? Yan ang problema. So, anong last na pag-aaralan natin ngayon? Bago ko ituloy, next meeting. Start to recognize your current battles. Huwag kang mainis sa sitwasyon mo ngayon. Ano ang pinagdadaanan mo ngayon? Ano ang sitwasyon mo ngayon? Huwag kang mainis. Matuto kang manalangin. Matuto ka, Lord, ano ang mapag-aaralan ko sa sitwasyon na ito? At dapat maintindihan mo yung nakasulat. Ano ang plano ng Diyos? At ilagay sa isip at puso, God is preparing me for a greater purpose in life. Amen. Bawat difficulty, okay, na dinadaanan natin. Ano ba yung, may kasabihan yun dyan, yung need ba yun? Need is a, yung reason ng invention. Yung kaya may invention, kasi may pangailangan. Di ba? May pangailangan. Pagod nang maglaba yung mga tao, pagod nang labahan si mister, yung mga anak. Nag-imbento sila ng washing machine. Isang pindot mo lang maglalaba. Tama? Ay, dinagdagan pa. Bakit laba lang? May dryer. Nagda-dryer. Yung iba may alarm pa. Sinusut-sutan ka pa. Tweet. Tapos na. Gano'n, di ba? Hindi na kailangan magsampay siya kasi dryer na eh. Ngayon, kung kinuha mo yung damit, inilagay mo sa machine at natupi lahat, tamad ka na yun, tamad ka na. Alright. So, sharpen your skill, learn from your present situation, build your courage, huwag kang sumuko, there is always hope, cultivate humility, pagpapakumbaba, learn from your present situation, know that God is preparing you for future assignment. Amen. So itutuloy natin ang susunod na kabanata next meeting. Amen ba? Praise God. So let's pray. Parang short lang yun Mahaba kasi introduction. Tayong lahat ay tumayo. Okay. Sino sa inyo ang nire-recognize as of now, dahil sa narinig, na-recognize nyo na, walang aksidente in the past.
even seemingly mistake in the past, God allowed it. Kasi may gagawin ang Diyos sa pamamagitan ko. Ang challenge ngayon ay, handa ka ba? Handa ka ba na to yield yourself? Ibigay ang iyong sarili. Handa ka ba na, Lord, I'm willing to go under the process sa preparation for a greater purpose na inihanda mo sa aking buhay. Amen ba? Lord, I am in your hands. Walang makapagnanakaw sa akin mula sa kamay ng Panginoon. Lord, meron akong present challenge sa buhay. But, oh God, hindi mo ako iiwan o pababayaan man. Amen. Oh God, as I yield myself, I will learn things of the kingdom, principle of the kingdom, at sigurado ang nasa Word of God. Magtatagumpay tayo. Lalabas na tayo ay victorious because God will never leave us nor forsake us. Okay. Nangyari sa buhay ng mga man of God in the Bible, in the Old Testament, in the New Testament, mangyayari sa lahat ng mananampalataya. Huwag tayong tumigil to learn the principle of the kingdom. Have the teachable heart. Prepare yourself. Brace yourself. Learn how to overcome. Hallelujah. Father, in the name of Jesus, thank you. Sa kabila ng mga sa tingin namin ordinaryo na pamumuhay namin, o may mga challenges na dumarating, o may mga kakaibang pagsubok na dumarating sa buhay, O God, alam namin na dahil pinili mo kami